Yo, what's up mga idol at welcome ulit sa aking YouTube channel, Nods TV Official. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel ay huwag mong kakalimutang mag-like, subscribe at pindutin ang notification bell button para lagi kang updated sa aking mga videos. So ang adventure natin ngayon guys ay aakyat ulit tayo sa San Fabian, Pangasinan. Hindi kami natuloy papuntang Benguet gawa nung may first ride tayo nasa. So next time na lang. At yun nga guys ay nandito na kami sa Inmalog Sur, San Fabian, Pangasinan. So stay tuned guys, aakyat kami at magda-downhill. Anli ahon to guys, kaya bahala na kung may mahimatay. Kaya. Diyan. So yun nga guys ay nakarating kami dito sa Bikers Den dito sa taas sa may Inmalog Sur. Pwede naman kayo magpahinga at mag-relax at may mga kainan naman dito. So yun nga guys, pagkatapos namin magpahinga ay nag-downhill na kami para papunta kaming beach at mag-swimming.
Grabe mga idol, legit yung saya at pagod dahil sa ganda ng lugar. Pangalawang akit na namin dito sa Enmalug Sur, San Fabian guys. So yun nga guys, at pababa na kami ng bundok at maliligo naman kami sa San Fabian Beach sa Barangay Pulasi. Dito pa rin yan sa San Fabian. Yun nga guys, at nakarating na rin kami dito sa Barangay Bulasi para mag-swimming. Naglalaro yung mga bata. Oh. Ginagawa mo. So after nga namin maligo mga idol ay pumunta naman kami sa Bulsan Fabian para mag underwater fishing at manguha ng mga talaba at kapis.
So yun nga guys, ay nakarating na rin kami dito sa bahay ng aking kababata. Shoutout nga pala sa Navarro family, sa aking kababata na si Fidel. Yun nga mga idol, ay sinubukan namin mag underwater fishing kaso wala kaming nakuha. Better luck next time. Pero legit naman yung ganda sa ilalim mga idol. Ang daming talaba at kapis. At yun ang magiging target natin mga idol.
galing kaya. Sa pag-drive, kaya. Yay! Yay! Kutsilyo. Kutsilyo, may ma-exam. Bumulot ka tayo, kutsilyo na eh. Bumulot ka kutsilyo na rin, balik ka. Ito ang kapis. Na eh. Pala may ganda sa lapis. May kapis. Alangan nga dyan, scout. Wah. Oh, masuk ka toy. Nakatunay. What? Lapit-lapit na eh. Nalapit na. Nalapit na maliit. Ako hindi pagkalalaan tayo din gayon. Sige po. Ay ka naman sa vlog ko. Ayun o, mga murong ami o. Murong ami. Yan. Nang kadak 50. Takot berkerat.
An, bagas aja ko. Bagas. Parang aja parang tal. Ako na. Talaba. Sarap ba? Masarap. Pwede kayo marunay. Drive. Driver. Yan guys, so may ano to, may unggoy to, no? Guys, mali. Ito, talapa. Wow, sarap. Sampay. Ito, tagakain namin, oh. Lat, yo. Rebo na.
Naalagan mo sa tanay. Naalagan mo sa tanay. Ayun yun. Naalagan mo sa mo lang. At yan mga idol, at ipapakita sa atin ng aking kababata ang kanilang oyster farm sa ilalim ng tubig. Ganito po ang kanilang ikinabubuhay mga idol dito sa Barangay Sobol, San Fabian, Pangasinan. Ang pagtatalaba. Meron din po silang paalagaan ng bangus. At pangingisda din po ang kanilang kinabubuhay dito mga idol. Next adventure natin mga idol ay papakita naman natin kung paano sila mag-harvest ng mga bangus sa kanilang palaisdaan. Ang kanilang pinagkakapitan ng talaba mga idol ay mga gulong ng sasakyan gaya ng tricycle. Siya nga pala ang aking kababata mga idol. Pogi. So yun mga idol, nakita naman natin yung kanilang produkto sa ilalim ng tubig. Alam naman natin mahirap, pero kinakaya pa rin yung hamon ng buhay. Laban lang mga idol. Kaya niyan mga idol, na sugatan yung ating kasama. Ganyan kahirap ang pangunguhan ng talaba na kasugat mo. Kung hindi ka gagamit ng protective equipment mga idol, talaga masusugatan ka talaga. At yan mga idol, natapos na kami sa pangunguha. Lilinisan na lang namin at lulutuin. So yun mga idol, at pauwi na kami. Naubuhutan na kami ng ulan at may natatai pa. Okay, so nabutan kami ng ulan, may natatay pa.
So yun mga idol, hanggang dito na lang. Kita-kits ulit sa next vlog. Salamat sa panonood mga idol. Sana supportahan nyo Lods TV Official. Huwag kakalimutang mag-like, subscribe, at pindutin ang notification bell button para lagi kang updated sa aking mga videos.